at maaga kami. Wala pang alas 7. Ano na, 6:30 pa lang po dito. Nandito na kami sa ospital. Kasi, Tuesday is the day. Today na po yung ating operasyon. I hope mabilis lang at saka okay naman sana, no? Ano po eh. It's very quiet. Hindi pa busy. How do you feel, Dodong? Awake. Awake. Goed is morgen buiten. How do you feel? Nah, Get one of that one as well? No eh. No eh. Okay naman ako guys. Hindi naman ako kinakabahan. Sabi ko nga dati, parang ubos na yung kaba ko ba sa kaka-cancel nila. Naligo po ako kasi alam kong matatagalan before ako makakaligo ng super maayos ba, ng normal. Paliguan tayo ni Mr. nito. Pasok na po kami. Wala pang tao guys. Wait lang muna kami dito kasi 7 pa naman yung ano ko sa information. 7 pa yung appointment ko. Nagkilay po ako. Pero wala, nakalimutan ko yung mag-blush. Yung blush on natin. Si Ana nakatulog naman po ng maayos. Ganito na ako kasi malamig pala. Lamig-lamig. Para namang hindi hospital to. Parang eskwelahan or office. Doesn't look like a hospital ba? Nice. Diba? Para siyang hotel. Ganon. Yan. Are you nervous, Papa? I'm not nervous. You? Nay. Punta na po tayo doon. Sirot guys, dito na po kami sa kwarto. Yan na. Bihis na ako and then may ano na ako dito. May na-scan, may name tag na. Yan, nakabihis na po tayo. Tinransfer ko yung aking wedding ring dito. Kasi dito man tayo operahan. Yan. Mga 5 minutes, sunduin na po ako dito. And then yung operasyon mga 45 minutes. So, mga ano pa dito 7:25, so most likely makakauwi daw kami mga 12 ganun kasi after ng tulog pa kasi ako niyan after ng operasyon, so hintayin muna na gumising ako and then i-check nila kung okay ba ako. Yun, so mga 1 to 2 hours daw magstay dito before makauwi. Yun, nahiya ako sa minirot mag-wheelchair daw ako dapat paglabas. Nahiya naman ako. Kasi binibiro ako ni Ruth kanina ba, na gusto ko ba daw umupo. Totoo naman pala talaga, kailangan pala akong umupo mamaya. Maganda po yung hospital dito, yung hospital room nila. I think this is standard, I don't know, but it's good. So, si Ruth, dito lang yan siya sa room. Maghintay. A few moments later. Out na po kami. Yan, naka-wheelchair muna tayo. Mababa na tayo. My nurse for today. For today or for 1 month? Hindi na lang mabilis lang ba? Ano na, what time is it to do? 1? 1 na po. I'm excited to see Anna already. Wait na kami. Hello, outside world. Kala, kami, alas 7 kami dito, pero mga over 1 hour, 1 o'clock na po. So, we're going to see Anna na. Excited na po ako makita si Anna.
Tsak. Uy. Yung parking, ayan lang naman. Weird na naka-wheelchair po ako. Alagang-alaga ako ng asawa ko, guys. Maiiyak ako. It reminds me nung bundis pa nung nanganak ako ba, alagang-alaga niya. Uwi na tayo. Uwi na tayo. Salamat. Salamat. Thank you, Yarun. Yarun. It's also the same name as the guy who wanted to buy my camera, Dodong. Watch out. Magtapbay kami sa KFC, guys. Yeah, I'm looking about to finish. Ayan, yung city ng Dinbos, guys. Oh. Yeah, here they changed. Here have a Jumbo and a Happy Italy. Okay. And malapit na tayo sa station ng Dinbos. Kumikirot na po yung ano ko. Yung sugat. Or behind social deal. Dito na po kami balik sa accommodation. Ano na ngayon? Hindi ko alam anong oras ngayon exactly. Siguro mga almost 4 o'clock na dito sa hapon. Andito na po. Si Ruth tsaka yung mama niya, bumalik na doon. Hinatid lang ako dito ni Ruth. Bumalik na doon sa indoor playground ng facility na to. Kasi naglalaro doon si Ana. Yung mama ni Ruth ayaw talaga umalis. Gusto niya akong samahan dito. Sabi ko, okay lang, pumunta ka lang doon kasi matutulog lang naman ako kasi talagang ano pa ba, yung parang mabigat pa yung mata ko ba. Siguro dahil sa mga gamot, madami po akong gamot na ininom tapos hindi pa fully nawala yata yung sa narcosis bitaw. Kasi pinaano ako ng may pinasingot sa akin baka ninagay kasakit sa akong tahi. Masakit po yung ano ko. Masakit po yung tahi. Pero anyway, inom ako ng gamot mamaya. Nafe-feel ko na. Tapos yung ano ng injection sa braso ko, nafe-feel ko na din. Yung parang may after ng vaccination mo yun. Pero happy po ako na tapos na siya. And sabi ng doktor, okay naman po yung operasyon. Successful naman talaga siya. Okay naman. So, after 5 days, pwede ko nang tanggalin itong bandage ko. Tapos, tingnan lang kung okay na. Medyo okay na yung sugat. Tapos, lagyan ng plaster lang. Pleister yung tawag dito. So, yun lang. Tapos, after 2 weeks po, may appointment ako sa doktor. Balik ako doon sa ospital kasi i-check ulit nila. And, hopefully, hindi masakit. Dahil kung meron, that means I would need therapy. And if mag-therapy, medyo, it will take a long time po, no? So, I hope maging okay and maging mabilis yung ating recovery, okay? Guys, nafe-feel ko na po yung kirot ng aking tahi. Medyo hindi man siya grabing laki.
ng aking incision. Next time na lang ipakita ko. Medyo straight cut sa aking pulso, tapos diagonal sa aking palm. Yun yung incision nila. But yeah, happy po ako na andito na ako. Gusto ko na makita si Ana. And katulgon ako. Kaya medyo na ako kanina ba, medyo na medyo naging emotional ako kanina. Hindi ko lang pinakita kay Mister, pero ano ba? Bumalik sa akin yung bitaw. Nung nanganak ako ba na hindi ko in-expect na si Mister ba. Grabe yung sa akin na talagang yung nagbawas ako, siya yung naglinis sa akin. Nung nung nanganak ako, parang bumalik sa akin yun ba. Na, hindi ko na expect ba na willing bitaw siya na naalagaan ako. At that time, kasi hindi pa naman kami talagang nagsama na matagal at that time, no? So, yun. Medyo naalala ko siya ba, no? Ganun pa rin yung asawa ko, guys. Yung inaalagaan, inaalalayan. Tapos nahiya ako kasi hindi ako sanay na ganyan ba, na parang ako yung inaalagaan or pinagsisilbihan yung ganun ba. Tapos guys, meron ako talagang timing ba, meron ako. So, walang choice yung asawa ko, talagang sabi ko para akong bata ba. Siya yung ng pants ko, nagtawag doon. He was the one taking off my pants, and siya kailangan niyang palitan yung ko, yung pad ko, guys, yung napkin ko ba, kasi may regla nga ako. So yun, first time niyang tinanggal yung napkin ko. Tapos siya pa yung nagpalit ba. Parang nahiya ako, pero mahiya ka pa, na asawa mo naman yan. Tapos kailangan mo rin ng tulong. Sabi ko, kaya ko. Pero sabi niya, ako na lang. Ganun. Tapos siya yung napakain sa akin. Kaya hindi ko na po, of course, hindi ko na binidyo kasi mahirap kumilos ba. Pero yun, siya yung feeling na ganun, guys ba, na talagang hindi mo ini-expect ba na helpless ka pala minsan, tapos may taong willing kang alagaan ba, aside sa siguro sa parents or sa family mo ba. So yun, thankful talaga ako kay Mister. Nag-thank you naman ako sa kanya kanina, pero hindi ko pinakita na medyo naging naging emotional kasi nga helpless yung yung pakiramdam. Pero yeah, para talagang bumalik lahat sa ko, sa isip ko yung yung paano niya talaga ako inalagaan nung kapapanganak ko pa lang. Tapos wala pa siyang tulog, yung ganun ba. So yun, dun ko din po napatunayan na okay, talagang tong taong to, seryoso talaga siya. Tapos alam mo talaga ba na seryoso siya at talagang mahal ka ba. Kasi pagsisilbihan ka ba nung ganun, nakita na yung tae mo dyan. Nakita na niya yung tae mo, yung dumudugo ka. Tapos binihisan pa ako nun, di ba bago tayo panganak, nilalagyan tayo ng diaper, yung ganun. Siya pa yung ng diaper ko ba, binihisan. Siya pa yung nagtanggal ng diaper ko, tapos pinalitan na naman. Yung nakita talaga yung tsaka mo na state and pinaka-weak mo na state ba, pero still loves you anyhow. Yung ganun ba, char. Haba ng hair. Bitaw, anyway guys, i-try ko po siyang itulog. Baka epekto pa to ng narcosis ko, yung pagiging emotional ko. Tulog po muna ako, no? And mamaya excited ba ako na makita si Ana. Is siya pa nagkuka, oh? Yeah. Please say hi to them, be. Oh, nagdo-drawing siya, guys. Nagsusulat din. Kinakopya niya na. Sige, pangga. Watch out with your water, ha?
Nog heeft normaal. Busy na ang ating chef, oh. Huh? Ang ating chef. Chef de cuisine. Chef is making soup for Anna. Yan, nakakain na si Anna ng dalawang pancake. May ako dito, garlic bread. Sa yung bola namin yan nabili, pero okay lang. Not as good as New York's pizza, but also good. Kain! Sabi ni Ruth, guys, yung postcode daw namin maglalaro. So baka manalo sila. Di wala kaming di ni Sally. Kaya wala man kaming abonnement. Kain. Yung tag ko sa hospital, hindi pa namin nakuha. It's smakelijk. Maar doei guys. Ik moet even aanzetten. Ja, je hebt jouw iPad. Zeg maar doei guys. What do you have there? Wat heb jij? Even mama op de bank zitten, Anne. Ja, wil jij naast mama zitten? Oké. Oké, bye bye. Moes moes baboes. Baboes papa. Baboes.